Hello guys, this is Raiji. Just a bit of introduction. There's 6 of us in the family. Ako may kinamagwangan, duha mi kalaki, duha kabae, ug mga parents. Yeah, this is my first vlog, day 1, and it's 26th of February 2020. We're like 8 hours behind sa inyong oras dira sa Pilipinas, so I don't know, let's see, mga odd tunes na siguro mo dira. So yeah, at the moment ang activity karon kadlaw kay moadto ko sa Preston kay university student mako. I'm just sorting out some business there, so yeah, I'm gonna take the train, which may take like an hour and a half. So yeah. So buwan, well, nakusog, taligsik day. So yeah, I'll just get back to you. I'll just record some footage along the way and just talk from then, you know, whenever I need to. Ako po mong ipakita kung sa'y porma sa mga train diri, yan na, kung sa'y sistema nila sa pag, for example, mga ticket, mga pagbayad nila. So yeah, just look forward. Okay, bye. May tigpalit o ticket na. Ano, pindot nyo para sa card. Ano, isulok sa card ani or contactless. Puso na kayo karon. Bounce na smart card ay dyan mo gawas, ano mo ticket mo hagbong mo print ta siya dire ticket. Kaya print. Gawon nga train. So good naguwan. Bag yeah, agian mi duha ka bagyo ni sa tong niaging mga semana. So yeah, is hindi pa liha sa kakusgon sa tuwa, pero samok lang. Reklamo na mga tao dire nganing pagkawana. Well, kung yan karon na yung samok. So yeah, usahay nami panahon dire, di tantong init, di pud tantong bugnaw ang nami kayo adlawan mo nami igawas. Kani nga ticket ang naanaw dire ko ani through mobile. So gipalit na sa akong cellphone. Supposedly I was gonna go earlier 7:46 ba tinapuan mo ko, so pampo ko yung giapas. So karon lang 8:46 instead nga train ang giapas. So 8:46 yeah, estimated mo abot kuno agani kung 7:46 po ni abot 9:06 kuno ko maabot, pero karon alas 10 kapin ko maabot instead kasi 8:46 man nga train ang giapas. With this ticket you just have to activate. Imo lang pindot ton activate nimo. Karon ako nang activate kay 8:38 naman. I don't know, it's quite blurry. So yeah, activate na ako. Malayon sa color. Scanner na siya sa conductor. Yeah. Pwede po ka na ipakita. Ano, libot-libot na siya. Mali pasabot nga tinuod ni way piki. I don't know how they'll avoid you know, mga fake. So yeah. Muna ipagi ngani na akong go to nga ticket din ako tigadtuag mga train station palit physical para ring ngani physical may go sa ni agani mobile para harag pisyo. So yeah, there's no point buying. So at the moment it's 8:38 and 8:46 mabot ang train, which will arrive through that there and going that way over there. So basically that's going south, that is going north. So yeah,
abot nag-train na mo. Rawan tong nabay bakante. I usually take the 2C. This is Ruth. Kuan sa Morecambe Bay. Correct me if I'm wrong. Gatubang tanak bay ni siya. Gikan sa mo wag mo ato ano napita mo likod ng kuan na landmass. Gikan na ato. Tickets and buses, please. The conductor. There you go. That's great, thank you. Thank you. Pakita ang ticket. Yeah, that's right. Sa yun ba, way hassle. Palit ang ticket sa cellphone, pakita na din. Kaya rin ko ano. Mas nami ni o kanang adlawan gid. Nami agid kayo. Dili nami kanon ha, nami tanawon. Kalit gawas ang adlaw man. Pero di ko ma-complain. Mas maayo pag kaysa mas maayo pa ni kaysa magbuon na namiyaw. Kuyaw tanawon. Aning time wala 9:36 aning part at 8:46 earlier. So yeah, it's nearly an hour na sa Carnforth. Aning lugar na yung mga daghang train na pang park tikan mga train bawg yun sana yung pang ayo ba na yung mga parts nila dagong ligid sa train. Parang daghana. Abot na ta. Ano yung syudad nga laong university. Ano yung pan? I don't know if I told you earlier, pa doon yung Manchester Airport ni nga train. Diretso ni sa airport yun na pan. Konektado ang station sa airport. Karon padong nako sa akong accommodation. Aron ni i-drop niyong mga butang nun siya. Ang bugnawa. Mag-fill up ako mga paperwork sa mato ko sa among office. Ora kita yun ay tuyo gunaho. Ay mo ni police na mo diri la.
mga pulis. Alright guys, abot ako sa dorm. I-scan, kanina na i-scan na yung mabaril siya. Ay mga mail nila. May mga bulletin board, mga event. Ako kay nasa second floor ang flat. For example, this is the first floor. Dahil do ka flat nila. May usa ka flat na padong to. Napay usa ka flat na padong po dito. Mga 5 ka room. Yeah, 5. May flat dito. Napay flat. Muna yung mga flat dito. Number 6. Dan ubikan mana exit mana kusina na mo, may latuan, microwave, fridge, asa pabotang mga kanit sa mga kauban. So yeah, pero mas hinno pa rin sila kaysa katong naging kauban ng gawin kayo sa asa sagbot sa pero kanina hindoon sila mga bahay man tulog ka ba yep. Ay mga fridge na mo. Ang fridge na shared. Share may fridge. Ano na, may mga cupboard. Oh, okay, dadari. Gubot. Right. Ilhan nga Filipino kayo na suka, toyo, bitsin. So, yeah. May building naman dire kani mong office tawag Brook building. Mo na main building naman dire, may restaurant na gathering hub na may talawon sa sud. Na ano nag-video kaya di mo pwede mo mag-film sa sud. So yeah, see you later.